Oke, pagpakasa kami, David, diretso kami dyan. Diretso kami dyan, oke, pagpakasa kami. Napulog sa dito. Dito pinagpakasa daw. Oke, pagpakasa kami, David. Apo, natabo kayo. Diretso. Makanan. Wala kayo madaragan. Tutumitin. Apo, timapo kayo. Đây mấy tay chơi mình nào. Magnato man, boss. Abay. Sumangkot niya ang plato dyan. Look at this. Pagpakasa to. Nagkipasin. Kasi di na mapulungan sa rin. Birthday na ulit yan. Mapunan. Duwad. Tutuunan mo na vlogger. May Diretso mo yung damit ko. Diretso mo yung. Ito ba kami sa pinang. Kasi ikaw mapulungan sa rin. Ado.